Hindi, joke lang. So, kaya ako medyo mababa ang energy at medyo mahina. Kasi tulog na po yung mga tao sa bahay. Kung titingnan nyo, basta, anong oras ko na sinot ito. Kaya, dyan lang sila sa taas. Maririnig nila tayo. So, pagpasensyahan nyo na kung ganito yung boses ko. Okay. So, for this video, gusto ko sana ipakita sa inyo kung ano yung mga in-order ko sa Shopee, or magkakaroon tayo ng Shopee Haul na in-order ko during ECQ. Ready na ba kayo? Okay. We. Yeah, boy. Okay. Let's go. Okay. Ang first item natin is na-order ko to nung March 12. And then na-deliver naman sa bahay nung March 14. Bilis, 'di ba? So, na-order po ako sa Shopee ng ring light. Ang size niya po is 33 cm or 13 inches. Ang original price niya is 918 pesos. Okay. Pero nakuha ko po siya ng 812 pesos only. Alam niyo kung bakit? Gusto niyo malaman? Okay. So, papakita ko dito. Ayan. Makikita po ninyo dyan, 998 pesos yung original price niya. And then, binayaran ko lang siya ng 812 pesos. Alright. Okay? So from the original price na 998, kasi kung makikita po ninyo dyan, ginamitan ko siya ng free shipping voucher. Kasi parang meron siyang, makikita nyo naman dyan yung free shipping kung magkano yung amount. Nag-redeem po ako ng coins worth 76 coins. Sa Shopee kasi, for every 1 coins is equivalent to 1 peso. So, 76 coins yung ginamit ko. Kaya naging nakaless ako ng 76 pesos. So, dyan, makikita nyo dyan yung computation kung paano naging 812 yung order ko sa Shopee. Diba? Nakamura ka. 13 inches na ring light for 812 pesos. Saka ka nakakita ng ganon. Walang ganon, Mars! Diba? So, papakita ko naman sa inyo ngayon. Actually, matagal ko nang gustong i-shoot to. Gusto ko nang bigyan ng review itong ring light na to. Pero since March 14, wala kasi ako masyadong time. Naghahanap pa ako ng magandang camera. Okay. Ito pa rin naman yung ginamit ko. Ito pa rin naman yung cellphone ko na gagamitin ko sana. Kaya lang, mas na-inspired ako gawin tong video na to. Kasi, na-approve na ako sa monetization. So, saka na natin pag-usapan yung pag-approve sa monetization ko. So, dito muna tayo sa 13 inches ring light. Ang ring light na to, meron na pala siyang tripod na kasama, which is ito. Diba? Nakamura ka na masyado. So, itong ring light na to is parang heavy duty naman siya, in fairness naman dito. Then, check natin Yan o. Natin siya. I-set up ko siya. Okay. Itong mukha naman siya matibay. Ay! Putang ina mo! Ginagawa mo! Wait lang. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Parang may mali. Luwagan natin to. Okay. Yun pala. May humaharang, nakaharang kasi to. Yan. Okay. Yan. Oh. Tapos ilalak mo siya dito. Yan. Yan. May lock siya. Lock siya para. Yan. Yan. Set up natin yung ring light. Okay. Yan.
Ulitin ko pasensya na kung medyo tahimik ka kasi natutulog na yung mga tao sa taas. So basically ito lang yung ring light. Ito lang yung ano niya, tripod. Napakaganda na rin. Hindi siya mukhang cheap. Pero mumurahin. Sturdy naman siya. Okay. So doon naman tayo sa ring light. By the way, nung una kong binuksan to, para akong tanga. Kabit ako nakabit ng ring light dito. Hindi ko alam. Pwede pala siyang tanggalin para makita mo yung thread niya kung saan mo dito ilalagay sa ring light mo. Huwag gano'n na. Huwag bobo. Para sa ring light naman, ito siya. Thumbnail. Yan, nakalagay is LED filling lamp. Wala namang ibang nakalagay sa box niya. Dito sa warning. Tapos kung ano yung color, kung black ba or red. Ayan, naka-check yung black. Sumba ng pizza. เชี่ยจริงปะเนี่ย Wait lang, nasaan na kayo? Okay, so ang kasama na item nito, syempre yung power adapter. Okay. So ito, yung phone clip. Okay. Hanggang ng hindas na. Nandito makuha. Humus mo daw or sulat. Then ito, ilalagay ko na lang dito sa video kung anong yung mga pangalan nito. Kasi hindi ko naman alam. Okay, so ito yung tripod. Yan. Ito, lalagay natin dito. So para yung ring light nyo, dito nyo na ilalagay. Then ang isa ang pang purpose nito, may mga gumagamit kasi na minsan yung ring light nila nakababa. Okay. Ilak mo lang siya. Okay na. Siyempre dito na tayo sa pinakahintay ng lahat. Ginagawa mo! Ito yung 13 inches na ring light. Tulad nga na sinabi ko sa inyo, na-test ko na siya. Baba natin dito yan, boy. Yan. Tapos lagay natin yung ring light dito. Patang. Gago! So ito yung ring light natin. Then ito yung phone clip. Alam niyo ba, nung in-order ko to dumating sa akin, nagreklamo ako sa seller. Sabi ko, bakit? Kulang yung binigay niyo sa akin phone clip. Wala yung kababawan ko, hindi ko alam. Ganito pala yan. Marami po kasi yung hindi alam. Totoo lang. Tapos mas nauna yung reklamo bago sa gawa. How? So ititest ko na itong ring light. Babalik ako. Okay. So sinaksak ko yung ring light. Yan, ito yung dulo ng ano niya, ng power adapter. Kukonect lang natin dito sa wire. Yan, sa switch, sa wire na nakakonect dito sa mismong ring light. Yan, yan, di ba may nag-blink? Kita ko sa iyo yung mga switches niya or yung mga ayan. Nandiyan yung mode. Ito, yung power. Then, yung up, down. Ito yung pipindutin mo kung gusto mo taasan yung ilaw, babaan yung ilaw. Yan. So, para i-power on, click lang natin to. Diba? Okay. Check nyo.
yellow. Todo. Yan. Yan yung todo ng yellow. Then, ito yung warm. Todo natin. Yan. Yan yung todo ng warm. Then, yung white or cool. Yan. Diba? Hindi na kayo lugi. Okay. So, ito yung first na in-order ko na dumating noong March 14. Okay. So, babalikan ko kayo for the second item. Siyempre, marami po kong in-order. Naubusan ng pera eh. Okay. Ibalik ko lang to. Next vlog ko na to gagamitin, tong ring light na to.